Oh, kanya nagkakabtak ni nagdapos ti pagay ni. Tangal daw, tuloy mi man ti agkapasen, madamdama agakop kami. Tapos agitreser kami. Ngumni awan pa dagiti kakadwa kapo. Naglataw daw nga sumalugan. Makadda tudo na. Ada kano bagyo na. Basa, naluglog. Mga kapatid, dito na ako. Wala pa yung mga kasama namin. Medyo adayo ti pinaglatayo. Tani, nagrigat pa ti magnata, naluglog dati pagnaan. Oh, nakarating na tayo dito. Hello mga guys. Dito na ako. Umpisa nang magtrabaho araw-araw, ganitong buhay namin ng mga Ilocano. Sige po, bye-bye. Ito nang tatapos. Sa susunod na naman makabanata. God bless us all.